birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle na. No, candle. Blow na. Ay, tulog ka. Hello guys, welcome back to Jomox channel. So, today guys is January 25, 2021 and special ang araw na ito kasi birthday po ng aking anak. My eldest daughter. Ito na my eldest daughter na si Nam. 6th birthday na po niya ngayon and pinakiay man. Yung handa po nila ngayon is simple lang handaan guys kasi medyo gipit tayo ngayon and lahat po yan is sponsored by mga lolas and nanays nila. So, papakita ko po mamaya guys kasi magluluto pa ako and mag-design pa ta guys sa mga balloon. So, we'll be right back. So, if you are new to our channel, please don't forget to click the subscribe button down below and the notification bell para ma-notify po kayo sa bagong uploads namin. So, ngayon guys is, ayan, natutulog po yung ating birthday girl. Ayan, kasama po yung ating pangalawang anak. Ayan, yung gitna natin. And, nandito po yung order natin guys sa Shopee. Hindi mo lang, salamat Shopee! Umorder po tayo ng balloons and fuel curtains sa Shopee and sponsored by Nanay Lingleng. Ayan. So, ano po guys, mag-decorate muna tayo ngayon. Babalik lang po tayo mamaya. Sige, bye-bye!
Hello! Ayan po, guys. Tapos na po tayo, guys, sa ating pag-prepare ng ating handa ngayon. Ayan. Ayan po, guys. Dali na, yours. Ala. Ayan. Oh, si Ana, Nam. Ito po yung birthday girl natin. Ayan. Hello. Pero ay mo ang kuan, B. Kana na si Nina, B. My birthday is a flower. Lahat po ng handa nito, guys, is galing po sa kanilang nanay. Cake, sayang nanay Lili. Handa ni guys, kani. Na. Thank you, Ina. Kasi mo ingat mo nanay. Thank you. Ja cake sa isang nanay inya. Yeah. Ma-pray ka ron, Bi, ha? Oh no, my cake. Dali sa nanay niya ang muka. Yung gitinapa ng cake. Kana po, guys. Para ma-design, guys. Care of nanay Ling Ling. Ayan. Kailan Diyos, marami pong salamat sa hapon ito. Salamat Panginoon sa kaarawan ni Namnam na God. We rejoice Panginoon sa kanyang buhay. Salamat sa patuloy mo ingatan Kuwari. Patuloy mo siyang gabayan Panginoon sa kanyang paglaki bilang magandang mabait na bata. Salamat o Lord God. Nasarap pag-rejoice namin sa kanyang kaarawan. Dalangin namin Panginoon, ikaw ang mag-ingat nito at gagabay sa kanya. Salamat Panginoon sa pagkain na rito sa harapan. Salamat Panginoon na ikaw po Panginoon ang mag-provide sa kanilang pangangailangan. Lord, salamat o Lord na ang batang ito Panginoon lalaki ng ayon sa iyong kalooban. Salamat o God in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Happy birthday. birthday to you. Wala. Hindi pa Parang isa pa. Sige. Oh, Magpakuha na sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow the candle na. No! Candle. Blow na. Aon, Aryo. Six na kami. Picture na kayo dito. Dito mga bata. Kamu ma. Picture ma. Hindi ako alam. Hindi na kami kaman ako.